sa inyo guys. Itong stingray na colocasia ay binahayan ng ganyan oh. Yung akala nyo hindi tayo magbawalang bahala dyan sa magwalang basahala lang ta. Ano ba yan? Bakit ako nabubulol? Akala nyo bakit parang may pumipigil sa bibig ko? Akala nyo mabuti na yung dadaan-daanan lang natin itong ating stingray? No way. Ayan oh, daming guys oh. Oh, ang ingay. Ang daming spider mites or anong tawag dito? Thrips ba? Bugs na maliliit, microorganisms na papatay sa ating mga not actually papatay but yung sisirain nyo yung tingnan nyo yan meron siyang yung web. Ang dami kaya ang ginagawa ko guys, to the rescue na naman ako. At ito, wow, nagpatalastas guys. Ito, Joy Ultra, pero maraming tubig yan ha. Kasi lagay natin sa ganitong pamunas, yung flanela or foam ba kaya, basta mapunasang maigi ito. Yun ang gagawin natin guys, punasang maigi ito. Dahil, nako, maubos yan. Maubos yan guys. Kaya, punasan ito Paano ko ba ipapakita sa inyo? Basta punasan natin ng basa nitong dishwashing liquid. Tanggalin natin lahat to, punasan natin ito. Ayan kita mo. Kaya minsan sabi mo, bakit kaya nag-shrink yung aking yung stingray ko? Bakit nag-shrink? Yun pala ay nahihirapan na dahil naghihingalo na, inaatakar na ng maraming yung ganyan. May maliliit na particles na yan, na puti-puti na yan. At nagbabahay sila dyan. Gumagawa sila ng mga webs. Ayan. Ayaw nating mangyari yan. At pati rin dito sa Humalumena, minsan may pumupunta rin guys. Kaya tinitignan kong maigi bawat isa. Okay? So punasan ko ito. Ayan nakita mo? Puti-puti yan na ganyan. Maalikabok. Parang alikabok siya. Pero hindi alikabok yan guys. Ano yan? Bakterya yan. Bakterya yan na papatay or bubutasan yung ating dahon. Kaya punasan ko na. Ayan ang dami sa singit-singit. Yan mga maliliit na yan. Kita mo? Sana makita mo. Yan ay delikado. Masira yung ganda ng ating halaman. Yan. Sumaklolo. To the rescue ang asawa ko. Isinumbong ko kasi guys. Ayan ang dami, grabe. Nakakaawa yung tanim. See? Kita mo yan? Para siyang orange ang kulay, no? Pagka napisat na siya. Mamula-mula. Magkaroon na siya ng lalaki na yan Ha? Lalaki na yan. Parehas nung nandun sa kapila. May mga webs kanina, tinanggal ko Yung may tsura niya. Ano nga, patingin? Ito pa yung mga puti-puti na yan Ayan yung parang powder. Ayan yung mga singit-singit na yan Ayan mamahay siya nakita mo web yan, may web siya. Kita mo yan? Grabe. Gustong-gusto nila alocasia. Visible mo ko dyan yung makita. Ay, ang dumi Yan na yung insekto na yan. Yan na yung insekto maliliit. Maliit na yung sinupsop yata. Gumagawang variegation. Variegated na lagi, Gumagawang variegation yung insects. Variegated na lagi. HRIPS. Yan yata yun. Yung pino na yan. Lalaki yan. Hintayin mo lang lalaki na. Ayan Ang dami pa naman.
nagbabarricade ah. Barigate na. Nagbabarricade ah. Buti na lang at meron tayong, naku, pinatalastas pa si Joy. Ang gamit ng Joy Concentrate ay hindi lang for dishwashing but for insect killer. Ayan. Sinusup-sup nila yung dahon ng John. Bakit kaya gusto nila, no? Gusto nga nila, pati yung kaninang pinakita ko sa'yo yung ano, yung crinkles na alocasia. Maubos ang dahon ng crinkles. Ang suyok talaga nila ay. Sinusuyop nga. Grabe siya, no? Sinusuyop yung nectar niya. Namuti na nga, oh. Pero may iniwan na design. Variegated. Wow. Mag-variegate siya. Pasup-sup lang nyo pala para mag-barricade, guys. Ay naku paano masira naman. Ano pa? Barrigated naman. Batapos. Nagpuputi-puti na, oh. Ganda pa naman ng plant na ito. I love it. Naku, lahat ng dahon pinuno. Grabe, pinutakti talaga. Grabe, pinutakti ang ano. Stingray alocasia. Grabe, gumanda na siya, kumintab pa, tumingkad ang kanyang beauty. Yes, ang ganda na niya. Ang ganda ng ating alocasia stingray. Very beautiful. Kumbaga naligo, kasi hindi naliligo kaya ayan, dumikit ang bakterya kasi marumi. This is how we save our alocasia stingray from these killers. Yes, na-save na pumanda pa. Lalo pa naging maganda ang stingray. Ayan. Ito, tinan mo ang haba ng kanyang buntot. Stingray na stingray talaga itsura. Ang ganda, diba? Oh, ganda. Magbabahay na sila dito pag hindi mo tanggalin. Diyan sila nagtatago sa mga curves. Yan, ginagawa nilang bahay. Ginagawa nilang kampo nila yan. Yan, at gagawa sila ng mga troops nila dyan. Diyan na sila. Oh. Diyan na sila mga anak yan. Oh, ang dami. Ang daming itlog, ano? Oh, yan oh. Grabe, dirty. God. Natanggal na ito pero namuti na. Nag-barricade na siya. See? Nag-barricade na siya. Ganda na. Umaspang na tuloy.
beautiful na siya. Wow! Ganda na siya. See that? Oh, at least nawala yung mga nagbahay dyan na ano, sisira sa beauty niya. See that? Oh, mga predators. Predators. Oh, ganda. Diba? You see that? Very beautiful. With the tail. Ayan. Tail of the stingray. And the stems or the stalks are like this. You see that? Oh, kita mo yan. Ganyan ang stalks niya, guys. Ganyan. Ganda, no? Very beautiful. You see it? Oh, diba? Ganda. Oh, dito pa kami naglinis sa ano. Dinala ko kasi dito. Doon kasi sa garden kanina. Mano guys, yung mainit. Marami na yan. Oh my God, meron din dito sa ano, Humalumena. Tinats mo naman. Video? Yan. Tingnan mo, ipakita mo sa kanila yung ano, yung white, yung killer na yan. Yan o. Ayan oh. Mga bugs na ganyan na maliliit oh, yan oh. Yan. Oh. Yan ang papatay Oh dyan. my God, ito oh. Meron siyang itlog, This no? one. My God, oh, ito oh. Grabe, tanggalin natin yan. Tanggalin nga. Kawawa naman Humalumena natin. Akala ko kanina yun lang allocation. Meron din pala yan. So isa-isahin natin guys ha. Okay? Okay? Bisat mo. Oh my God. Tingnan mo, mayroon siyang katas, ha? Hi. Oh, Ano ba yan yan? ang peste sa halaman talaga. Meron pa dyan, ha? Meron pa namang bagong leaf oh. Naku, nandun sa loob pala, oh. Ayan. Oh my God. Pumasok na sa loob, hindi makita. Ala. Oh. Yan pala ang mga unti-unting ano. Yan ang mahati sa Ayan ang sustansya. nagda-damage para sa mga stem. Tingnan natin. Dito pala sa mga loob nito guys. Loob nitong kanal. Itong kanal ng stem. Magtatago yung mga ganun. Kaya i-check natin. Oh, lesson learned ha. Okay, huwag tayong pabaya. So, yun lang guys ang tip. At magpaalam na ako. Thank you so much for watching. Paalam ka nga muna. At tayo, Kuhanan na ako. hindi kita kukunan. Ayun na, wala. Wapo na, ang gwapo niya na yung pakuha guys oh. Ayun na, kuhanan. Oh, ayaw niya. Okay. Okay guys, see you again next time. God bless. Stay safe. Yun, gusto ko kasi i-share sa inyo yung mga importanteng bagay na nangyayari dito sa ating garden. Kaya para sa akin, lang na i-share kasi para mag-ingat tayong lahat ha sa mga halaman natin. Okay? See you again next time. God bless. Kahit sa dahon pala mayroon, kontrolin mo. Oo nga, kailangan isa-isahin. Yeah, halika, tignan mo. Meron na naman. Hindi na ako nakapagpaalam. Ito, tignan mo. Oh. Oh my God, kaya pala nabutas. Meron talaga. Yan, oh. Ala, Pesting, yan ano, pala tignan mo, talaga. Ay, kita nyo guys. Kumakain talaga siya ng ano. Yan pala bumubutas. Ang bine-blame ko naman ay grasshopper at saka Hey, grasshopper din. Grasshopper din. caterpillar. Pero hindi lang pala. Yun din pala. Okay, bye-bye. Magpaalam na ako. Bye-bye. See you again next time.